It's a toll holiday at the North Luzon Expressway toll plazas in Mindanao Avenue. The city government of Valenzuela has suspended the business permit of NLEX for failing to address the heavy traffic caused by its RFID system. Mayor Rex Gatchalian personally served the executive order suspending the business operations of NLEX in Valenzuela's jurisdiction. Yan ba yun? Halika, pasok tayo. Kasama po siya, sir. Kasama po. Kasama po. Sige po, ito po, sir, kasama to. Ito po kasama, sir. Kasama itong document. Yung mga kasama lang. Yung mga kasama lang. Okay na po, isa pa. Isa na po. Okay na. Okay. Saranin na. Wait naman ako, di ba? Ginagawa ko lang yung trabaho ko at ginagawa niyo lang yung trabaho niyo. Nag-iiyan lang tayo. Ay, sino ang operator? Ikaw, madam. Dalawa, sir. Kaso, sir, hindi naman po Ma'am, ginawa mo sa kapila. pwede pong paalamin po namin. Pasensya na, sir. Ma'am, tapas na po rin yan. Okay lang po, sir, pero kinakailangan po i-advise na po namin yung Madam, mamaya mo na i-advise. Receive lang. O sige, tawagan mo. Bilis. Same lang po yan. Parehas na. Mamaya na tawag. Wait lang. Pasa po. Madam, receive mo na. Sir, kasi dalawa po kasi. Sir, ikaw na lang. Na-receive na sa kabila, wala nang diferensya. Nakabukas na dito. Wala po sir magiging illegal po sa atin. Wala. Receive lang ito kasi kahit ganyan receive ito, ipapaskilan naman Sir, natin ito. sir, Mayor ako kung ano sir. Sir, mayor ako dito. Diba kailangan sundin naman yung dikta namin? Hindi ako lalabag sa batas. Walang masama dyan. Receive mo lang. Then Okay na po. Okay na. Bumayad na po. Okay. Kamusta kayo? Mabuti naman po, sir. Ba't kayo napaparelax sa akin? Hindi naman po, siguro ako kasi po di ba, may stress na rin po yung mga tao.
So yan, dapat naman po. Bigyan niyo po kami ng chance. Pasensya na po, sir, sa mga hindi ko talaga mas Because of the heavy traffic affecting the city, Gatchalian rejected the appeal of NLEX Corporation to be given 15 days to fix the cashless tollway mess. In his letter, Gatchalian asked NLEX to apologize to the general public and make up for the damages done. The mayor also issued this warning to the management of NLEX. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.